Hey guys, welcome to our vlog and ako si Sab. My name is Panda. In English mo na. And ngayon magpa-pamper tayo and nasa truck kami, nasa L3. Nasa L3 kami nila. And tara na, takpan na. Guys, palabas na kami na LO. Hindi ko na kumakunta. And nandyan kami kanina. Nandun kami paupo. Yeah. Natakpan mo naman. And yan. And ngayon, nasa pintuan na kami. Yan. Pintuan ba yan? Basta pintuan na yan. Yan. Papakita ulit namin. And then, napakainit dito. And di ko alam kung anong degrees. And upo muna kami dito. And papakita ko na lang namin sa inyo yung kung anong mga paligid, yung mga halaman. And guys, ngayon, napakita ko na sa inyo. And meron kaming halaman na tinangan. And papakita ko ulit sa inyo. Drop the video here. And guys, papakita ko naman sa inyo yung nasa labas ng farm, yung tinanim ko. And ako lang yung nagtanim. And dito lang nagtatanim si Panda sa loob ng farm. And papakita ko na sa inyo yung halaman ko sa labas ng farm. And guys, thank you for watching and sana na-enjoy nyo to. Click the subscribe button, notification bell para ma-notify kayo sa upcoming video. Bye!